tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Kamukhang kamukha ng ex ko ang jowa ngayon ng anak ko. Hi DJ Rocky and DJ Jello. Yung totoo, naudyok ako ng anak ko na sumulat sa inyo dahil baka raw umere sa radio program ninyo. Avid listener nyo ang anak ko at lagi siyang nakatutok sa mga episode ng mga inilalahad na kwento. Natutokso rin nga siyang tumawag sa top secrets. Kaya lang, hindi lang daw siya prepared. At baka kung ano pang masabi niya at matameme on air. Sabi niya sa akin, "Ma, kwento mo kay DJ Rocky at DJ Jello yung nangyari. Malay mo, mabasa at mapakinggan yung storya mo." Kaya sabi ko, sige, subukan natin. Itago mo ako sa pangalang Gloria. At ito, ang aking secret file. First love never dies. Kapag naririnig o nababasa ko ang sentence na yan, parang kumukurot ang puso ko. Kasi para sa akin, totoo yan. Yung first love ko, sa kanya ko unang naranasang magmahal. Halos lahat ng first, sa kanya ko rin naranasan. Mahirap idetalye, pero siguro naman, may ideyang mga nakikinig sa'yo kung anong klaseng first ang pwede mong ma-imagine. Halik, yakap, kilig, at intimacy, and heartbreak. Sa kanya ko yun lahat naranasan. At hanggang ngayon, yes, hanggang ngayon, may natitira pa rin na konting porsyento sa puso ko noong tinatawag na first love na yun. Aminin na natin, hindi naman talaga yun nawawala. Natututunan na lang nating tabunan yun ng pagmamahal ng taong pinili nating mahalin. Itago natin sa first love sa pangalang Harvey. Ayoko sanang i-exaggerate ang lahat. Pero imaginein mo ang dalawang tao. Isang lalaki at isang babae na sumasayaw ng isang slow dance sa isang prom sa awitin na Mr. DJ ni megastar Sharon Cuneta. Doon nagsimula ang lahat. Naging partners kami sa isang sayaw. Out of nowhere, lumapit siya sa akin noong prom namin. Nagpaalam kung pwede niya raw akong isayaw. Ako naman, since wala rin namang nakikipagsayaw sa akin, pumayag ako. Sa unang tingin, hindi mo akalain na gwapo siya. Pero kapag tinitigan mo siya, dun mo marirealize na gwapo siya. DJ Rocky and DJ Jello, kinikilig ako habang isinusulat ko ito. Parang bumabalik ako sa high school life ko. Pero naaalala ko pa rin talaga yung moment na yun. Kasi doon nga kami nagsimula.
Then after naming magsayaw, hiningi niya sa akin yung address ko. Dahil susulatan niya raw ako. Kahit mag-schoolmate naman kami. Gusto raw niya kasi ako. Pinrangka niya ako mismo nung gabing yun. At hindi pa laganap noon ang may sariling telepono. Ni wala pang ang cellphone noon. At lalong wala pang internet noon. Kaya binigay ko ang address ko sa kanya. And few weeks later, naging mag-pen pal na kami. Tandang-tanda ko pa yung exchanges namin ng mga sulat. Yung mga pinapadala niyang mga sulat, laging mababango kasi naka-stationary. And mind you, DJ Rocky and DJ Jello, dikit-dikit ang kanyang handwriting. Hindi pang doktor na parang reseta ng gamot na ang hirap-hirap basahin. Hindi ganoon. Ang linis niyang sumulat. And in fairness, straight English. Correct pa ang grammar. Halatang hindi galing sa ChatGPT o sa mga AI na yan. Kasi wala pa naman yan noon. So yun na nga. Tinanong ko kung anong nagustuhan niya sa akin. Sabi niya, he finds me mysterious and pretty di umano. And I keep running in his head daw. Nako, lumalabas ang pagkabaklang babae ko. Kinilig naman ako sa unang palitan namin ng liham. Kaya sinabi ko na rin sa kanya na honestly, I also find you attractive and handsome. And sabi ko, I think you are kind. Ayun na, doon na kami nagkahulugan ng loob. Hanggang sa pagkatapos ng ilang buwan ng pagiging magpenpal, kahit schoolmates lang kami, nag-decide kaming magkita in person para mag-bonding o mag-date. Pero, outside the school. Sa ibang lugar. In fairness kay Harvey, ayaw niya na machismis kami ng mga kaklase namin. Meaning, batchmates niya at batchmates ko. Mas matanda siya sa akin ng 1 year eh. Then, not long after we met in person, nagsimula na kaming magkakilanlan. Nag-graduate siya sa school namin, tas ako naman nag-4th year high school na. Nag-proceed na rin siya sa college. At dahil mahaba-haba ang free time niya sa afternoon, nagkikita kami somewhere pagkatapos ng klase ko. Hindi alam ng parents ko dahil for sure, alam kong maboboljak ako pag nalaman nilang may kinakatagpo akong lalaki. Eventually, nakayanan naming itago ni Harvey. And a month before Christmas, sinagot ko siya finally. DJ Rocky and DJ Jello, ang aga-aga kong na-in-love. Parang umikot ang buhay ko ng 360 degrees nung naging kami na officially ni Harvey. First kiss, first date, first sleepover at oo. First intimacy. Totally hindi alam ng parents ko. At hindi rin alam ng parents niya. Kasi nasa ibang lugar sila nakabase. Nagtatrabaho. Kaya for me, grabe yung naging quality ng pagmamahalan namin ni Harvey. Parang sigurado na kami sa isa't isa. Because every moment we were together, it felt like heaven. Basta alam nyo na yun. Hindi matitibag, forever strong, ganyang level. Our relationship lasted for nearly 3 years. Ganon din katagal naming itinago yun. Kasi nga nag-aaral pa kami. Hanggang sa nalaman ng parents ko ang sikreto na relasyon namin. Umamin ako na matagal na kaming mag-boyfriend ni Harvey. At akala ko sapat na dahilan na yun para tanggapin nila si Harvey as my one true love. Pero nagkamali ako. Hindi yun umubra. At yun ang naging mitsa para matapos ang relasyon namin ni Harvey. Prematurely. Yes, prematurely. They wanted me to focus on my studies or else. Hindi na ako nakapanlaban. Kasi parents ko nang nasunod eh. Dito na nagsimulang hinigpitan ako ng parents ko. Lalo na at 3rd year college na ako. Halos lahat ng subjects ko, major subjects.
nag-hire ang parents ko ng exclusive na maghahatid sundo sa akin sa school. Kaya na-restrict ang exposure ko. Hindi ko na nagawang makipagkita kay Harvey. Hanggang sa napagod na lang ako at nag-entertain ng ibang boys after I graduated from college. Ang masakit, I always felt yung longingness ko for Harvey. Ilang gabi, ilang linggo rin akong umiiyak sa kwarto ko. Nagtataka kung magpaparamdam pa ba siya uli sa akin o kung bakit hindi na siya nagpaparamdam o kung makikipagbalikan pa ba siya, things like that. Kasi mahal na mahal ko pa siya, DJ Rocky. Mahal na mahal ko pa siya. Pero sabi nga nila, iikot ang mundo ng tuloy-tuloy. Lilipas din ng panahon. Hindi man natin nahanap ang mga rason kung bakit hindi na uli kami nagkaroon ng second chance na magmahalan. But for sure, may dahilan ng lahat ng bagay. And this year, 2025, tsaka ko lang nalaman ang dahilan at ang katotohanan sa paraang hinding-hindi ko inimagine at inaasahan. Fast forward, few years after college, ikinasal ako. Oo, ikinasal ako. Pero hindi kay Harvey, kundi sa ibang lalaki. Nakilala ko sa work. Lahat ng qualities ng isang ideal man nasa kanya na. Nasa husband ko. At mahal na mahal ko siya. Ikinasal kami noong April 1995. At biniyayaan kami ng 2 anak na babae. Sa sobrang bilis ng panahon, nakita ko na lang silang lumaki. Nagkaroon ng sariling diwa. Natutong maging independent. At nagkaroon na rin ng sarili nilang mga boyfriend. Iba naman na ang panahon ngayon, DJ Rocky at DJ Jello. Madali ko na rin namang ma-monitor ang galaw at kilos ng mga anak ko dahil may internet na. May messenger accounts na kami. May Facebook na. Nakikita ko na rin ang post nila. Kaya naging open naman sa akin ang mga anak ko. Hindi na kami umabot sa punto na kailangan pa nila akong pagtaguan ng mga nagiging boyfriend nila. Until one time. May ipinakilala sa akin ang panganay kong anak na itago natin sa pangalang Maybell. Nagkaroon si Maybell ng bagong boyfriend. Almost 1 year after siyang nakipag-break sa isang college classmate. As usual, ang sinasabi ko lang sa kanya, ikaw anak, basta lagi mong priority ang studies mo. Kahit ilang boyfriend pang ipakilala mo sa akin, okay lang. Ayoko lang na pababayaan mo ang pag-aaral mo. Naiintindihan naman ni Maybell ang mga pangaral ko. Pati na rin ang bunso niyang kapatid. At eto na nga. Excited na si Maybell na ipakilala sa akin yung bagong guy na bago lang niyang naging boyfriend. More than 5 months na rin silang nagde-date. Kaya sinagot na raw niya. Then nagkasundo raw sila. Naipakikilala niya na raw sa amin yung guy. At siya naman ay ipakikilala nung guy sa parents niya. In other words, meet up ng mga magjowa kasama ang mga magulang. Hindi pa naman pamamanhikan pero getting to know lang kasi nga raw gumaganda na ang relationship status nila. At gusto na rin daw nilang i-level up. So sabi ko, sige, payag ako. Wala namang masama doon. Okay nga yun kasi makikilala namin ng daddy niya yung boyfriend niya. Pati na yung parents para at least walang ilangan both sides. So yun na. Sinet na namin yung schedule. Kung saan at kailan ang meet up. Launch date daw. So okay na.
Tas eto na, DJ Rocky at DJ Jello, pumunta na kami. Ako, yung husband ko, at si Maybell. Hindi na sumama si Bunso. Pagdating namin doon sa restaurant, nakita namin ang boyfriend ni Maybell. Bumeso sa kanya at nagmano naman sa amin ang daddy niya. Tapos nagpakilala. Itago na lang natin siya sa pangalang Dave. Nung una kong nakita si Dave, actually may nasense ako, pero hindi ko lang sinabi. Pinabayaan ko lang yung sensation ko na merong kakaiba ron sa bata. So yun na nga, niyaya na kami ni Dave na pumasok sa loob ng restaurant. At sinamahan niya kami papunta ron sa table kung saan kami lahat popwesto. Hanggang sa unti-unti na kaming lumalapit sa dining table namin. And guess what? Unti-unti ko ring nakita ang isang pamilyar na muka na minsang nag-exist sa buhay ko. Na ngayon ay parang nagbabalik ulit. Si Harvey. Si Harvey ang daddy ni Dave. What a small world. Naalala ko pa yung reaction ko nang makita ko si Harvey. Halos mahulog ang pangako sa gulat. Tinabunan ko na lang yung bibig ko nung makita ko siya. Para kasing may tumusok na karayom sa tiyan ko dahil sa gulat at biglaang kaba. At sa totoo lang, halos hindi ako agad nakaimik. Tumayo si Harvey at nakipag-shake hands sa akin. At ang nasabi ko na lang bigla ay, "Oh my God, Harvey, it's been a long time." Gulat na gulat ang husband ko at ang wife ni Harvey. Yung tipong narinig ko silang nagsalita na, "You know each other?" Sabi naman ni Harvey, "Oo." Ayun na, nagkaaminan na lang. We revealed to everybody na oo, mag-ex kami. And it is a very small world nga talaga na yung mga anak naman namin ngayon ang magjowa. Kaya pala, kamukhang kamukha ng ex-boyfriend ko yung jowa ngayon ng anak ko. Dahil siya pala yung tatay. Carbon copy. Yun yung nasense ko kanina. And in fairness naman sa husband ko, alam niya ang tungkol kay Harvey. That Harvey was my first boyfriend. And ipinakita ko sa kanya dati yung picture ni Harvey. Dati pa yun. Ngayon lang nakita ng husband ko in person si Harvey. At dahil na rin sa sobrang nervyos ko, dahil nga hindi ko in-expect na magkikita kami, out of the blue, bigla kong tinitigan at tinanong si Harvey. "So Harvey, what really happened? Bakit hindi mo ako nun naipaglaban?" DJ Rocky, parang natahimik lahat ng mga kasama namin nun sa table. Yung feeling na mga maiingay na kuliglig lang ang maririnig mo, ganun na ganun. Ang awkward. Pero hindi ko na rin mabawi yung tanong. Then out of nowhere, biglang sumabat yung wife ni Harvey. Sabi niya, "Oo nga naman, Dad. What happened between you and Gloria?" Hinimay-himay namin uli yung mga nangyari in the past. Nagikpit ang parents ko. Yun ang naging major reason ng hiwalayan namin. Kasi nga ayaw nila mag-boyfriend ako. Maski halos 3 taon na kaming mag-on, hindi po pwede. Ginusto raw sana akong balikan uli ni Harvey. Yun nga lang, may nakilala naman siyang bagong babae. Nakabatch lang din niya nung college. Iba lang ang kurso. At dahil nga wala na rin kaming contact or communication that time, niligawan niya yung babae.
At yun na yung nakatuluyan niya ngayon. Siya na yung mommy ni Dave. Kaya pala. Hindi na ako uli pinursu ni Harvey. Then kinuwento ko naman sa kanila how I met yung daddy ni Mabel. Natagalan muna ako before nagka-boyfriend uli. Nagtapos muna ako ng college, tsaka na ako nagka-boyfriend. Sa una kong trabaho, dun ko nakilalang naging husband ko. Magkaiba kami ng department. Tapos, nagkakasabay kami ng lunch sa cafeteria sa iisang table lang madalas. Hanggang sa naging magkaibigan kami. Nagkain laban at nagkatuluyan. Blessing sa amin yung 2 anak naming babae. Panganay naman namin si Mabel. Sa ganun namin napagtagpi-tagpi ang nakaraan. Yung 2 bata, DJ Rocky and DJ Jello. Sila Dave at Mabel. Hindi pa rin sila halos makapaniwala na mag-ex ang mga magulang nila. Or, should I say, may mag-ex sa mga magulang nila. At nang mag-sink in na sa aming lahat ang nangyayari sa present, idinaan na lang namin sa light joke. Na baka hindi kami talaga yung nakatadhana para sa isa't isa dahil yung mga anak naman pala namin ang magtutuloy ng naudlot naming love story. Pero nilinaw ko naman na kahit si Harvey ang first love ko, hindi naman syempre mawawala yung pagmamahal ko para sa husband ko. Mahal na mahal ko ang daddy ni Mabel. Alam yun ni Harvey at ng wife niya. Then before kami kumain, nagdasal kami. Husband ko yung nag-lead. Ipinagdasal naman niya na sana ay maging okay ang lahat sa relationship ni Mabel at ni Dave. Salamat din daw kay Lord dahil kahit papano, alam nilang mabubuting tao ang mga magulang ng boyfriend ng anak namin. After the prayer, nagkain na kami. Nagkumustahan na parang wala ng barrier na namamagitan sa amin ni Harvey. After lunch naman, niyaya ako ni Harvey na mag-usap in private. Nagsorry siya na hindi siya nag-effort na balikan ako dati. Ayaw naman din daw niya na pagalitan ako ng mga magulang ko kasi nga, he knows na studies ko muna ang priority. Kaya studies na rin ang inuna niya. Hindi naman din daw niya napigilang makipagkilala sa isang girl na wife na niya ngayon. Then sabi ko, it's okay. It's okay, Harvey. Hindi ko mabuburang first love kita. Pero seeing the way things are now, I am happy for you. I am happy na masaya ka naman sa wife mo. Masaya rin naman ako with my husband. Tapos ngayon, mga anak pa natin na nagkatuluyan na maging magjowa. And with that, I have no regrets. Yun ang sabi ko sa kanya. Ang hiniling ko na lang, na favor kay Harvey, sabi ko, Harvey, tulungan mo na lang kaming i-guide yung mga bata sa relationship nila. And I hope na yung hindi nag-work between the two of us, mag-work naman sa kanila. Para hindi na nila maranasan yung pinagdaanan natin noon. I hope na kahit sa ganitong paraan, magkasundo tayo. Pumayag naman si Harvey. Makakaasa raw kami ng husband ko. They will help us protect the children. And for me, okay na yon. At sa tingin ko naman, sapat na closure na yon para tanggapin na hindi ako itinadhana para sa first love ko. Sa ngayon, okay kaming lahat. Ako ang husband ko, si Harvey ang wife niya at ang mga bata. Super duper okay. And thankful ako. Kasi sa hindi sinasadyang paraan, nahanap ko ang closure na matagal ko nang ipinagdarasal. Anak ko pala ang magiging daan para doon. What a small world. Hanggang dito na lang muna, DJ Rocky and DJ Jello. Salamat sa pagbabasa ng aking kwento. Muli, ako si Gloria. At ito, ang aking Secret 5.